Tayo pong lahat ay manalangin. Mahabagin naming Amang Diyos. Salamat po sa iyong dakilang biyaya na sa amin ay nagligtas sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon. At ginawa mo kami bilang iyong mga banal na anak at binigyan mo kami ng maluwalhating pag-asa na makapasok sa iyong walang hanggang kaharian. nalalaman po namin at naniniwala kami na iniligtas mo po kami, Panginoon, hindi upang ibigay sa amin ang mga bagay na nawawala sa mundong ito, kundi upang ibigay sa amin ang walang hanggan at maluwalhating pamana. Kaya salamat po sa biyaya na gumagawa sa amin upang mabuhay sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong salita at sa paglilingkod sa iyo, O Diyos, sa pansamantalang mundong ito. Pinasasalamatan ka po namin, kami na mga tinubos sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo sa oras po na ito. Kami na nagkakatipon sa iyong harapan ay nagpupuri sa iyong biyaya at sa iyong dakilang pag-ibig na pinag-aaralan ng iyong salita. At sa pagpapahintulot sa amin na magkaroon ng banal na fellowship na kasama ka Panginoon. Nawa'y samahan mo po kami upang siyasatin ang bawat isa sa amin at punuin mo kami ng iyong masaganang biyaya buhay at ng kapangyarihan ng Espiritu Santo at turuan mo kami ng higit kung ano ang dapat naming gawin bilang mga anak ng Diyos. Idinadalangin din po namin yun pong mga brothers and sisters na hindi po namin uh, nakasama sa oras po na ito. Sa lahat din po ng mga brothers and sisters na nakikinig sa salita ng Diyos online, kami po'y nananalangin na nawa sila ng iyong Espiritu Santo ng nararapat na biyaya. Salamat po Panginoon sa pag-iingat sa uh, pag-iingat ng aming pong espiritu at ng aming pong pisikal na kalusugan sa lahat ng mga churches sa aming bansa at sa marami pang mga churches sa buong mundo. Pakiusap pagkalooban mo po ng nararapat na biyaya ang mga nasa kahinaan at alalayan mo po sila sa gayon ay walang sinuman ang matisod. Pakiusap, panumbalikin mo po kaagad ang kalusugan noong mga may sakit at pagkalooban mo po ng nararapat na biyaya ang mga pinanghihinaan sa kanilang puso at ang mga nasa ilalim ng mga pagsubok upang sila po ay huwag na matisod. Maging sa oras pong ito, O Diyos, ibigay mo po sa amin ang kinakailangan naming salita at biyaya at pagkalooban mo kami ng pagkakataon na maunawaan ang iyong pong kalooban sa pamamagitan ng masaganang biyaya ng iyong salita. Pagkalooban mo po kami ng karunungan na makilala ang iyong salita at bigyan mo kami ng kalakasan at katapangan na mabuhay ayon sa iyong kalooban. Sa oras pong ito, nagtitiwala po kami sa paggabay ng Espiritu Santo Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Tingnan po natin sa Biblia. Juan chapter 14 Juan chapter 14 verse 16 hanggang 17 Juan chapter 14 verse 16 hanggang sa verse 17. Babasahin ko po. At hihingin ko sa Ama at kayo ay bibigyan niya ng isa pang mga aliw upang makasama ninyo siya magpakailanman. Ito ang espiritu ng katotohanan na hindi kayang tanggapin ng sanlibutan sapagkat siya'y hindi nito nakikita o nakikilala man. Siya'y nakikilala ninyo sapagkat siya'y nananatiling kasama ninyo at siya ay mapapa sa inyo. Hanggang dito po. Ang pandemya po na sanhi ng coronavirus ay talagang kumalat na sa buong mundo at maraming tao ang nagdurusa at namamatay. Ang Korea ay mas uh, nagiging stable na po tayo kumpara sa ibang mga bansa. Subalit, sa tingin ko po na ito ay isang proseso na unti-unti uh, na tumataas at umaabot na sa tuktok nito. Marahil, ang sitwasyon po na ito ay hindi na magtatagal pa. Kaya nga po, dapat na tayo ay maging maingat hanggang sa huli at siguraduhin po natin na walang sino man sa atin ang magkakasakit dala po sa virus na ito. Kaya kailangan po na tayo ay magingat bawat isa ay palaging magsuot ng mask at ang mask ay isang mabuting paraan upang maiwasan ang pagkalat nito. At mga kapatid, hangga't maaari, iwasan din po natin ang paglabas maliban na lamang kung talagang kinakailangan. At uh, ang lahat po ng bagay ay nasa seryosong sitwasyon ngayon. Kaya nawa ang bawat isa ay dapat itong gawin. Tayo po ay nasa grupo na tinatawag na church. Kaya kahit na isa lang sa atin ang mahawaan, ito ay magiging seryosong banta sa ating church at ganoon din sa pangkalahatan. Kaya nakikiusap po ako sa inyo na magkaroon kayo ng gayong puso at higit na bigyang pansin ito. Sa ngayon, sa pamamagitan ng salitang aking binasa, ito ay isang napakahalagang salita na sinabi ni Jesus. Ang mga salita sa Juan chapter 14, chapter 15 at chapter 16 ay mga mahalagang salita na sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ng araw bago po siya mamatay doon sa krus. Kabilang sa mga salitang iyon ay mayroon doong huling mga aral, mga aral na gaya ng isang last will o testamento o habilin. At ang iba ay mga payo. Kaya dahil ang mga salitang ito ay ibinigay din sa atin na mga naligtas, dapat po natin na pag-isipan ng malalim ang tungkol sa mga salitang ito. Alam niyo ba kung bakit natin pinag-aaralan ang Biblia? Ito ay upang makilala natin ang Diyos sa pamamagitan nito upang makilala si Yesus, upang malaman kung ano ang mga gawa ng Espiritu Santo sa atin upang malaman kung paano tayo dapat na kumilos bilang mga Kristiyano at upang gawin ang kalooban ng Diyos kaya natin pinag-aaralan ang salita ng Diyos so Juan chapter 17 uh, 7 verse 17 kung ang sinuman ay nagnanais na gumawa ng kalooban ng Diyos ay makikilala niya kung ang turo ay mula sa Diyos o kung ako'y nagsasalita mula sa aking sarili. Subalit kung inyo lamang pag-aaralan ang salita ng Diyos na may pusong sumusunod sa salita ng Diyos, ipapaunawa ko ito sa inyo ng Diyos. Bagaman ang kaalaman ng mundo ay matutunan lamang, uh, matututunan lamang sa pamamagitan po ng pagsisikap gamit ang inyong isipan, ang espiritual na kaalaman po ay hindi lamang sa pamamagitan ng ating isip, kundi dapat na ang Espiritu Santo ay tulungan tayo dapat tayong mag-aral na may kapakumbabaan at may desperadong puso na gawin ang kalooban ng Diyos. Kaya sa tingin ko po, para tayo maturuan ng Diyos, kailangan nating mag-aral na may kapakumbabaan at may pusong nagnanais gawin ang kalooban niya. Sa tingin ko, ang mga nakikinig lamang at kinalilimutan ito na walang puso na handang sumunod, hindi, po ito, hindi nila ito mauunawaan kahit na ilang beses nila itong pakinggan kahit nagaano kasarap ang iyong kinakain. Anong silbi nito kung hindi nyo naman ito matutunaw? At hindi rin ito magbibigay ng pakinabang sa kalusugan ng tao. Kaya nga, kapag pinag-aaralan natin ang bawat salita ng Diyos, dapat natin itong pag aralan habang pinag-iisipan ng malalim na ito ang salita na ibinigay sa akin ng Diyos at kailangan natin itong gawin sa aking puso at buhay sa gayon ay tunay na mauunawaan natin ang salita at magiging pakinabang ito sa ating puso. Kaya nga po, sa tingin ko, ito po ang sinabi ni Jesus sa Juan chapter 14 verse 16 at hihingin ko sa Ama at kayo bibigyan niya ng isa pang mga aliw upang makasama ninyo siya magpakailanman. Nang si Jesus ay malapit ng mamatay sa krus at muling mabuhay mula sa mga patay, makalipas ang tatlong araw at umakyat sa langit, uh, makalipas po ng apat na pong araw, uh, sinabi niya ang napakahalagang mga bagay. Sabi niya po, bago mangyari ang mga bagay na yon, at hihingin ko sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng isa pang mang-aaliw. Mang-aaliw, ibig sabihin po nito na siya ang tutulong sa atin na maunawaan ang biyaya ng Diyos. Siya po ay gaya ng isang advocate o tagapagtanggol, advocate sa English. Siya ang tumutulong sa atin. Siya ang naglilingkod sa atin. Kaya siya po yung mang-aaliw. Yan pong ibig sabihin nito. Siya po yung tumutulong sa atin upang maunawaan natin ang biyaya ng Diyos. Ang mga aliw dito siya po ang Espiritu Santo. At kayo'y bibigyan niya ng isa pang mga aliw upang makasama ninyo siya magpakailanman. Ang Diyos ay walang hanggan. At ang Espiritu Santo ay walang hanggan din. Kaya sa panahon ng lumang tipan, ang Diyos ay kumilos bilang Diyos Ama. At ang pinakaimportante sa Biblia ay si Yeso Kristo. Kaya ang kapanganakan ni Jesus, yung kanyang kamatayan, yung kanyang uh, muling pagkabuhay, at yung kanyang pag-akyat sa langit, at ang kanyang ikalawang pagdating, ito po ang uh, mga mahalagang nilalaman ng Biblia. Kaya ang lumang tipan ay mayroong mga detalye ng propesya na si Jesus ang magsasakatuparan ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. At si Jesus po, isinakatuparan niya ang kaligtasan ayon sa ipinangako na ito. Ito ang 33 taon lamang na panahon ng banal na anak na si Jesus. Ngayon, pagkatapos na umalis si Jesus, ang Espiritu Santo ay ang nagpapatotoo sa biyaya ng Diyos na ipinangako ng Diyos at isinakatuparan ni Jesus. At ang Espiritu Santo ang nagbabago ng ating pag-iisip at ng ating buhay sa pamamagitan po ng biyayang ito. At iniingatan tayo. Kaya pagkatapos umalis ni Jesus, ang Espiritu Santo ay dumating at ginagawa ang gawain iyon. Ito po ang tinatawag na isa pang mga aaliw. Ito ang Espiritu ng Katotohanan na hindi kayang tanggapin ng sanlibutan sapagkat siya'y hindi nito nakikilala o nakilalaman. man. Siya'y nakikilala ninyo sapagkat siya'y nananatiling kasama ninyo. At siya'y mapapasa inyo. Ang mga aliw na ito ay dumating para sa mga born-again Christians. Ibig sabihin ng sanlibutan ay yung mga hindi ligtas. Ang mga hindi mananampalataya ay hindi siya nakikita, ni nakikilalaman. Sila'y walang kinalaman sa kanya. Ang mga aliw po na ito ay dumating para po sa mga born-again Christians. Sabi, siya'y nakikilala ninyo sapagkat siya'y nananatiling kasama ninyo at siya ay mapapasa inyo. Ngayon, ang Espiritu Santo ay siyang tumutulong sa inyo na maunawaan ang lahat ng mga espiritual na biyaya at katotohanan at siya ay mapapasa inyo. Sabi dito, siya'y mananatili sa inyo magpakailanman. Siya'y mapapasa inyo. Nang ginawa ni Jesus ang kanyang ministry o gawain, siya ay sinamahan ng kanyang labing dalawang alagad. Siyempre po, eh, maliban po sa labing dalawang alagad, ay maraming tao ang sumunod kay Jesus at natutunan ang kanyang salita. Sila po ay kasama ni Jesus. Sila ay nasa tabi ni Jesus. Subalit, ang Espiritu Santo, ay nananatili sa inyo. Sa lumang tipan, ang Diyos ay ipinahayag bilang Diyos na nakikipag-usap sa mga Israelita. Sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, at si Jesus ay pumarito sa mundo upang kanyang irigtas ang sanlibutan. At ang Espiritu Santo naman ay dumating upang itanim ang buhay at biyaya ng Diyos sa atin pong puso at binabago ang ating pag-iisip at pamumuhay na manatili sa atin upang maging ating kalakasan. Kaya ang ministeryo ng Espiritu Santo ay iba. Kaya ang buhay ng Kristiyano ay ang pamumuhay ayon sa tulong ng Espiritu Santo at uh, ayon po sa biyaya ng Diyos, sa salita ng Diyos at sa patnubay ng Diyos. 'Yun po ang pamumuhay ng isang Kristiyano, buhay Kristiyano. Hindi tayo makakapamuhay ng buhay Kristiyano malibang malaman natin uh, ito pong tungkol sa Espiritu Santo. Kaya babanggitin ko po sa inyo ang um, tungkol sa Espiritu Santo hanggang sa kakayanin ng ating oras. Kapag sinabi natin may alam na ako, ang ibig sabihin nito, pamilyar na ako dito. Ang pagkakaroon ng, ng tiwala sa sino man ay base sa pagkakakilala sa kanya. Dapat muna natin siyang makilala upang maipagkatiwala ang isang importanteng bagay sa kanya. Kaya paano natin may pagkakatiwala ang isang bagay sa isang tao na hindi naman natin kilala? Ang pagkakilala ay hindi lamang sa pagkaalam kung anong uri ng tao siya, kundi kung gaano kalapit ang relasyon sa isa't isa. Halimbawa po, ang mga magulang at anak ay konektado sa pamamagitan ng buhay. Kilala ng magulang ang kanilang mga anak at kilala ng anak ang kanyang mga magulang. Ito ang tunay na pakikisama. Ito po ang tunay na pagkakakilala gaya po ng pagkakaibigan. Ang mag-asawa ay kilala nila ang isa't isa. Kahit hindi ho perpekto, kilala nila ang isa't isa kaysa kanino man. Kaya nga, mayroon silang malapit na pakikisama. Mayroong higit na malapit na magkaibigan mula pa nang sila ay bata pa, sila ay naging matatalik na magkaibigan. Ang pagkakilala po ay napakahalaga. Ganito po yun. Nakilala natin ang Diyos at si Jesus sa pamamagitan po ng Biblia. Kaya nga, sa Juan chapter 17, verse 3, Nanalangin po si Jesus ng ganito. Ito yung kanyang panalangin at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at si Yeso Kristo na iyong sinugo. Meron tayong buhay na walang hanggan sa pamamagitan po ng pananampalataya at ang pananampalataya ay base sa pagkakilala. Lubos na makilala at lubos na manampalataya. Yan po ay magkapareho. Kaya ang pagkakilala na hindi tiyak, ibig sabihin ay hindi kasigurado. Kapag ito ay nasigurado na, mananampalataya na tayo ng lubos. Nakilala natin ang Diyos sa pamamagitan ng Biblia. At sa pamamagitan ng Biblia ay nakilala natin kung sino si Jesus at ano ang kinalaman natin o ang kinalaman niya sa atin. At ang Espiritu Santo ay tinutulungan tayo na maunawaan ang biyaya ng Diyos at siya ay nananatili sa atin. Kaya dapat nating malaman ang tungkol sa Espiritu Santo. Tama po ba? Alam na alam na natin ang tungkol sa Diyos at tungkol kay Jesus. Subalit tungkol sa Espiritu Santo ay napaka kaunti ng alam natin. Hindi natin nalalaman ng maraming bagay tungkol sa Kanya. Kaya sa tingin ko ay dapat tayong matuto ng higit na detalyado tungkol sa Espiritu Santo. Sa Juan 20 verse 21 at 22, Pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, Nagpakita siya sa kanyang mga alagad na ipinapakita ang mga bakas ng pagkapako sa kanyang kamay at ng sibat sa kanyang tagiliran. Muling sinabi sa kanila ni Jesus, kapayapaan ang sumainyo. At pagkatapos sinabi niya, kung paanong sinugo ako ng Ama ay sinusugo ko rin naman kayo. Si Jesus ay sinugo upang isa katuparan ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan doon sa krus at ng kanyang muling pagkabuhay. Hindi lamang sa mga alagad kundi pati rin naman tayo ay isinugo sa mundong ito upang ipangaral ang Ibanghelyo, upang mabuhay ng buhay na karapat dapat bilang mga taong ligtas at upang luwalhatiin ang Diyos. Sinabi niya, kung paanong sinugo ako ng Ama, ay sinusugo ko rin naman kayo. At nang masabi niya ito, sila ay hiningahan niya at sa kanila'y sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Maaaring sabihin ito ng simple lang. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Subalit bakit? Hiningahan niya sila. Bakit hiningahan niya pa sila? Sa Genesis 2 verse 7, sinabi dito, At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at... Hiningahan ang mga butas ng kanyang ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging buhay na kaluluwa. Ang hininga ng buhay na ito ay ito ang hininga ng buhay, buhay ng Diyos. Ibinigay sa atin ng Diyos ang hininga ng buhay, kaya ang tao ay naging buhay na kaluluwa o buhay na espiritu. Ang tao ay hindi lamang katawan kundi mayroon ding espiritu na nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Ang espiritu ito ay ibinigay sa atin. Kaya ang hininga ng buhay o ang Espiritu Santo ay tinatawag na Numa sa Griego. Kaya ang tao ay naging buhay na kaluluwa sa pamamagitan ng Diyos na nagbigay ng hininga ng buhay. Buhay na Espiritu. Subalit, ang Espiritu po ay namatay. Kaya sa Mateo chapter 3 o Genesis chapter 3, sa Genesis chapter 3, iniutos ng Diyos kay Adan na ninuno ng sangkatauhan na huwag kakainin ang bunga ng pagkakilala ng mabuti at masama. Kung kainin niya sa pamamagitan ng pagsuway sa salita ng Diyos, sabi sa Genesis 2.17, tiyak na mamamatay ka. Subalit, hindi siya sumampalataya sa salita ng Diyos at natukso ni Satanas at sumuway. Sa araw na ikaw ay kumain niyon ay tiyak na mamamatay ka. Kaya ano ang namatay noong araw po na iyon? Si Adan ay nabuhay hanggang sa edad po na 930 years old at siya po'y namatay sa katandaan. Kaya ang sinasabi na namatay ng araw na iyon ay ang kanyang buhay na espiritu. Ito po ay naging patay na espiritu. Ibig sabihin ng kanyang espiritu po ay namatay. Kaya noong nakaraang sermon, ibinahagi ko sa inyo ang tungkol sa, buha, uh, tungkol sa buhay at mga patay na espiritu. Tama po ba? Silang mga hindi ligtas ay buhay physically, subalit ang kanilang espiritu po ay patay. Kaya, ang tingin sa kanila ng Diyos ay patay na naglalakad. Kaya nang matanggap natin ang kaligtasan, sabi sa Efeso 2 verse 1, kayo nuoy, mga patay, sa inyong mga pagsalansang at mga kasalanan. Ang patay na Espiritu ay nabuhay. Kaya dahil kay Adan, ang lahat ay pinanganak bilang makasalanan at isinilang na patay spiritually. At ang kasalanan ay naging uh, kaugalian na po ng mga patay spiritually. Subalit so, si Jesus, siya po ang Espiritu ang nagliligtas. Kaya ngayon, sa chapter 15 ng unang Korinto, Uh, ang unang taong si Adan ay naging buhay na nila lang. Ang huling Adan, si Jesus ay naging espiritong nagbibigay buhay. Upang siya ay maging espiritong nagliligtas, kailangan niyang bayaran. Kailangan niyang magbayad para sa espiritong patay sa mga pagsalansang at mga kasalanan. Sapagat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya sa Juan 5.21, sapagat kung paanong ibinabangon ng ama ang mga patay at sila'y binubuhay, gayon din naman binubuhay ng anak ang sinumang nais niya. Kaya binubuhay ng Diyos sa mga patay at si Jesus ang siyang dumating upang tapusin ang gawain na ito. Dahil ang tao ay namatay sa mga pagsalansang at mga kasalanan, ang espiritong patay ay hindi maaaring mabuhay malibang mabayaran ang kasalanan. Kaya lahat ng mga kasalanang nagawa kay Adan ay inilagay sa katawan ni Yesus. Ang isang tao ay namatay para sa lahat at binayaran po ang halagang ito. Inako ni Jesus ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan sa kanyang sariling katawan at siya ay namatay sa krus at sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay ay winasak niya ang kapangyarihan ng kamatayan at ibinigay sa atin ang buhay na walang hanggan. Kaya sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, si Jesus ay naging espiritong nagliligtas upang iligtas ang mga patay. Kaya nang sinabi ni Jesus, sila'y hiningahan niya at sa kanila'y sinabi, ibig sabihin ito na ang muling binuhay na si Jesus ay ngayon dinibigay sa atin ang buhay ng muling pagkabuhay. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kaya sa mga oras po na iyon, ang mga alagad ay hindi pa nila natatanggap ang Espiritu Santo. Apat-apang araw, matapos na si Jesus ay dinalang paitaas, ang Espiritu Santo po ay bumaba sa araw ng Pentecostes at natanggap ng mga alagad ang Espiritu Santo. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ito po ay propesya na ibinigay niya ang uh, naibibigay niya ang Espiritu Santo sa kanila. Nang sila ay naligtas, natanggap din nila ang Espiritu Santo ng parehong oras. Nang ang uh, ang Espiritu Santo po ay dumating sa atin nang tayo po ay naligtas. Kaya sa unang Pedro 1 verse 3, Muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Yesus mula sa mga patay. Kaya, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Yesus Kristo mula sa mga patay, ay muli niya tayong ipinanganak. Gaya po sa Juan 3 verse 5, malibang ang isang tao'y ipanganak ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang tubig at espiritu minsan ay hindi ito naiintindihan ng mga tao. Sinasabi nila na ang tubig ay ang luha nila sa kanilang mga pananalangin sa araw na matanggap nila ang mainit na pakiramdam. Sinasabi nila na ito ay ang Espiritu Santo. Ang iba naman ay nagsasabi na ang tubig ay bautismo. At pagkatapos na mabautismuhan, natanggap daw nila ang Espiritu Santo. Ito po ay waring totoo subalit so, hindi rin po ito totoo ang tubig at ang Espiritu Santo. Ang tubig ay kumakatawan sa paghuhukom ng Diyos. Sa kaso po ng pagbaha sa panahon ni Noe, hinatulan ng Diyos ang kasalanan sa pamamagitan ng kanyang katwiran. Subalit ang katarungan po ng Diyos ay siya ring inihatol sa atin. Kaya nga, ang lahat ng kaluluwa ay mamamatay. Kaya nga, para sa lahat, Bilang kinatawan, isang tao yung tumanggap ng matuwid na hatol ng Diyos. Kaya lahat ng sumpa na nararapat para sa mga makasalanan, ito ay napuntang lahat sa kamatayan ni Jesus. Ito ay napunta lahat kay Jesus. Kaya doon, doon sa krus, ang katarungan ng Diyos o yung pagiging matuwid ng Diyos ay naganap. Kaya kung malaya o Basta na lamang pinatawad ng Diyos ang mga kasalanan ng tao, ang Diyos kung ganoon ay hindi matatawag na matuwid na Diyos. Kaya kinailangan pong bayaran ng Diyos ang lahat ng mga kasalanan ayon sa halaga ng pagkakasala. At pagkatapos ay sa kanya, ibinigay po niya sa atin yung pag-ibig at biyaya ng Diyos. Kaya nga po yung kamatayan at ang muling pagkabuhay po ni Jesus ay napakahalaga. Si Jesus ay namatay sa ilalim ng matuwid na kahatulan ng Diyos at siya ay muling binuhay upang isakatuparan yung pag-ibig ng Diyos. Sa ganito pong paraan ay iniligtas tayo ni Jesus. Kaya nga po, yung kamatayan, yung kamatayan ni Jesus ay siya po yung tubig. hindi po yung mismong bautismo. Yung kamatayan po ni Jesus ang tubig. Dahil si Jesus, siya ang tumanggap ng lahat ng mga kahatulan ng Diyos. Tayo ang dapat na hatulan. At bilang kinatawan po, isang kinatawan para sa lahat ng tao, siya yung tumanggap ng lahat ng hatol ng Diyos. At siya po yung nagpasa ng lahat ng kahatulan na ito, dinala niya sa krus, doon binayaran, doon natupad yung katarungan ng Diyos doon sa krus. Kaya hindi siya, hindi si Jesus yung nagligtas sa atin pagkatapos ay sasabihin na lang sa atin na oh, magkita na lang tayo sa langit. Hindi po ganon. Sa halip, si Jesus na siyang nagligtas sa atin, siya ngayon ay nasa atin. Hanggang kailan? Sinabi niya na siya ay kasama natin magpakailanman. Kaya mula po sa mundong ito hanggang sa walang hanggang mundo, hanggang sa langit, ay kasama natin siya. Kaya naman, napakahalaga na mas malaman pa natin ng detalyado ang patungkol po sa Espiritu Santo. Kaya kapag natutunan ninyo ang patungkol sa Espiritu Santo ng mas detalyado, kayo po ay magkakaroon ng mas malalim na relasyon kasama ng Espiritu Santo. May pakikisama po at makatatanggap kayo ng tulong at gabay ng Espiritu Santo. Kaya ngayon, sino nga ba ang Espiritu Santo? Siya po ay kabilang sa tatlong persona ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo ay iisa. Kaya yung lahat po ng ating pinaniniwalaan o doktrina, ito po yung isa sa pinakamahalaga. Nang ako sa nasa seminaryo, may mga estudyante doon na tinanong upang ipaliwanag ang Ama, Anak at Espiritu Santo o Trinity, subalit so, hindi nila may paliwanag ng maayos. Mayroong ibang tao na nagpapaliwanag na ito daw ay tulad ng kuryente na maaaring lumitaw bilang liwanag, init o power. Subalit so, ito ay pinapatakbo ng kuryente at ang kuryente ay isa lang. Yung iba naman nagpapaliwanag ng ganito, gaya ng tubig na umaagos, nag-evaporate, at kapag ito ay namuo sa lamig, ito ay nagiging yelo, at kapag ito ay bumagsak, ay eh may namamatay kapag tinamaan ng yelo. Subalit yung tubig po na ito ay maaaring maging gas, maaaring nasa liquid form o solid form, subalit ito ay tubig pa rin. Kaya napakarami po ng mga paliwanag. Subalit, syempre, hindi ito ang kumpletong paliwanag. Hindi po ganun yun. At ang iba naman ay nagsabi na isang tao ay isa, subalit kapag siya ay umuwi sa bahay, siya ay isang uh, siya ay isang asawa o isang ama, at kapag siya ay pumunta sa church, siya ay isang pastor. Maraming tungkulin subalit iisang isang tao. Ang paliwanag po na ito ay mas malapit, subalit hindi ito maaaring ganap na paliwanag. Kaya naman, may mga tao na hindi naniniwala sa Trinity. Ito ay tinatawag na maling paniniwala. Ang hindi paniniwala sa Trinity ay ibinibilang po na maling paniniwala. At sa gayon, ang mga saksi ni Jehovah, yung mga Seventh-day Adventists, ang mga tahong ito ay hindi sila naniniwala sa Trinity. Iba ang iniisip nila. Ganyan pa ang isang bagay na dapat malaman ng mga espirituwal na gawa ng Diyos ay hindi maaaring maunawaan ng ating kaalaman sa mga bagay na ito. Maaari ba nating malaman ang espirituwal uh, na bagay ng Diyos sa pamamagitan lamang ng ating pong isipan? Hindi po. Hindi natin alam ang lahat. Ito ay hindi kaya man lamang ipaliwanag. Kaya, ano ang maaari nating gagawin kapag may bagay na hindi maipaliwanag? Kailangan dito ang pananampalataya. Dahil lang salita ng Diyos ay totoo. Kaya ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo po ay iisa. Siya ay uh, sila ay magkakasama, sila ay iisa. Ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisa. Gaya po sa Genesis chapter 1, verse 26, sa huli ng huli sa huling araw ng paglikha ng Diyos, lalangin natin ang tao ay uh, sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ngayon sino po yung natin? Iisa lamang ang Diyos. Pero sabi natin, ito po'y pangmaramihan. Ano po ito? Mayroon bang maraming Diyos sa panahong iyon? Ay hindi po. Iisa lamang ang Diyos. Subalit, bakit sinabi ng Diyos na lalangin natin? Ito ang batayan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Iyan po ang basayan. Batayan natin na makikita po ito sa Biblia. At sa Genesis chapter 11, verse 7, nang itinayo ng mga tao ang tori ng Babel, ang salita ng Diyos ay nagsabi na, "Halikayo, tayo'y at ng tinunuhin ng kanilang wika upang hindi nila maunawaan ang pananalita ng bawat isa." Kaya, wag natin silang hayaan na patuloy na itayo ang tore parang ganito po. Tayo'y uh, uh halikayo, tayo'y bumaba, sabi tayo'y bumaba. Hindi ba parang kakaiba po ito? Ito rin ay katibayan o batayan ng Trinity ng Diyos. At sa Juan 3 talatang 11, sa mga salita po ni Jesus, kami ay nagsasalita tungkol sa nalalaman namin at nagpapatotoo sa nakita namin, subalit hindi ninyo tinanggap ang aming patotoo. Sabi rin ni Jesus, kami. Ang kami na ito ay hindi tumutukoy kay Jesus at sa kanyang mga alagad, kundi ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Kami ay nagsasalita tungkol sa nalalaman namin at nagpapatotoo sa nakita namin. Dahil si Jesus ay kapantay ng Diyos, nalalaman niyang lahat ang patungkol sa Diyos at wala pang umakit sa langit maliban sa Kanya na bumabang galing sa langit ang anak ng tao sa Juan 3, talatang, uh, labing, talatang 13. Ibig sabihin na ako lamang ang makapagsasabi ng mga bagay sa langit. Kaya ang natatanging tao na bumaba mula sa langit ay si Jesus. Kaya naman, kami ay nagsasalita tungkol sa nalalaman namin at nagpapatotoo sa nakita namin. Ito po ay tumutukoy sa Trinity ng Diyos. Kaya sa Mateo 3 verse 16, nang si Jesus ay binautismuan sa ilog Jordan, naroroon po ang Trinity. Yung Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ay nagpakita ng sabay-sabay ang anak na si Yesus ay nabautismuhan sa Jordan at siya umahon sa tubig. At ang Espiritu Santo ay bumaba sa kanya na gaya ng kalapati. Ang Espiritu Santo ay dumating at ang mga kalangit na ama ay siya namang nagsalita. Ito ang minamahal kong anak, sa kanya ako lubos na nalulugod. Kaya nang si Yesus ay mabautismuhan, makikita ninyo ang anak, ang Espiritu Santo at ang amang Diyos ng sabay-sabay. At sa Mateo chapter 28 verse 19, bago umakyat pa itaas si Jesus sa langit, sinabi niya sa kanyang mga alagad, Humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. At sinabi pagkatapos, kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Upo, ang kahulugan na kanyang sinabi sa taong ligtas na sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ng Diyos, bautismuhan ninyo sila sa pamamagitan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Si Jesus mismo ang nagpaliwanag na ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisa. At sa Roma chapter 8 verse 9 at 16, ang Espiritu ng Diyos, Espiritu ni Kristo, Espiritu ng kanyang ipaliwanag ang tungkol sa Espiritu, Espiritu ng Diyos, Espiritu ni Kristo, ang Espiritu. Ito po ay isang salita. Ito po ay hindi hiwalay na Espiritu ng Diyos ay magkakahiwalay. Hiwalay ang Espiritu ng Diyos, hiwalay ang Espiritu ni Kristo at hiwalay din yung Espiritu Santo. Hindi po. Itong lahat ay iisang Diyos. Ito ang Espiritu ng Diyos at Espiritu rin ni Kristo at ang Espiritu Santo. Kaya Napakahalaga na maunawaan na ang Espiritu Santo ay isa sa banal na Trinity ng Diyos. May ibang tao na iniisip na ang Espiritu Santo ay isang bagay na nalumulutang sa kalangitan na may kapangyarihan. Kaya sinusubukan nilang makuha ito upang gamitin ang Espiritu Santo. Siyempre po, hindi ito ganon. Ang Espiritu Santo ay isa sa, sa banal na Trinity ng Diyos na may ganap na katalinuhan. Meron po siyang emosyon at kalooban. Meron siyang ganap na personalidad. Ang tao ay hindi maaaring magkaroon po ng ganap na personalidad. Marahil ay meron mabuting personalidad ngunit hindi ganap o perpektong personalidad. Subalit ang Diyos po ay perpekto. Kaya naman, siya ay may ganap na personalidad dahil nalalaman ng Diyos ang lahat ng bagay, kaya ganun din po nalalaman ng Espiritu Santo ang lahat ng bagay. Siya po ay mayroong ganap na personalidad. Kaya sa 1 Corinto 2, talatang Jis, Sapagkat sinisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, maging ang malalalim ng mga bagay ng Diyos. At sa Efeso 4, talatang 30, At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos. Ang Espiritu Santo po ay napipighati. Bakit po? Ang mga magulang po ay napipighati kapag ang kanilang mga anak ay may maling ginagawa. Kung ang mga anak ng Diyos na mga ligtas ay gumagawa ng mali, ang Espiritu Santo ay napipighati. Kung ang Espiritu Santo ay napipighati, maging ang Diyos na pipighati din. At ang Espiritu Santo ay napipighati. Kaya sa Roma chapter 8 verse 26 At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan na may mga daing na hindi maipahayag. May daing! Kung ang mga anak ay gumagawa ng mga immature na bagay, magkakaroon po ng pagdaing na kaisipan na, oh, kailan ba ito magmamature? Sinasabi na ang Espiritu Santo po ay dumadaing at siya ay ang namamagitan din para sa atin kaya sa halip na tayo, ang Espiritu Santo po ang nananalangin para sa atin. At tayo ay iniibig ng Espiritu Santo. Kaya nga sa Roma chapter 15 verse 30, may salita po doon na sa pag-ibig ng Espiritu. Hindi natin alam kung gaano niya tayo iniibig. Iniibig po tayo ng Diyos. Iniibig tayo ni Yesus at gayon din ang Espiritu ay umiibig sa atin ng higit. Kaya anong uri ng ama at ina ang magmamahal ng labis sa atin sa mundong ito? Wala po, subalit ang Panginoong Diyos, ang ating amang Diyos ay lubos na nagmamahal sa atin. Kaya nga, sa Santiago chapter 4 verse 5, sabi dito, O iniisip ba ninyo na walang kabuluhan ang sinasabi ng kasulatan na ang espiritu na pinatira niya sa atin ay nagnanasa na may paninibugho. Kung ang asawang babae ay nakikipag-date sa ibang lalaki bukod pa sa kanyang asawa o kaya naman ang asawang lalaki ay nakikipag-date sa ibang babae, ayos lang po ba ito? Kung minamahal nila ang isa't isa, ayos lang po ba ito? Kung minamahal nila ang isa't isa, magkakaroon po ng paninibugho tungkol dito. Kaya dahil tayo labis na iniibig ng Espiritu, kung ating iibigin ang sanlibutan, sinasabi po ng Santiago 4, talatang 4, na ang umiibig sa sanlibutan ay gaya ng babaeng mga ngalunya. Babaeng mga ngalunya. Mga ngalunya. Hindi ba niyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Kung ang asawang babae ay masigit na gusto ang ibang lalaki kaysa kanyang asawa, yung lalaki po ay maninibugo dahil doon at baka siya ay makapatay pa. Hindi po ba't nangyayari ito ng minsan? Kaya ang maging kaaway ang isa't isa, alam po nating lahat kung gaano tayo iniibig ng Espiritu ng Espiritu Santo. Kung iibigin natin ang sanlibutan ng higit pa sa Panginoon, kung tayo po'y naaakit, ang Espiritu Santo po ay labis na naninibugho. Kaya sa mga awit, uh, gumawa ng mali ang mga Israelita sa awit 7840 kay dalas na naghimagsik laban sa kanya sa ilang at sa disyerto siya'y kanilang pinagdamdam kaya ang Espiritu Santo po ay muling napipighati kaya kailangan ninyong malaman ng Espiritu Santo po mayroon, mayroon po itong personalidad Meron po itong damdamin. Ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo na sa atin, kailangan po ninyong pag-isipan ito ng malalim. Kaya, ang Espiritu Santo ay meron pong perfectong personalidad at may mga bagay din po siyang ginagawa. At ang Espiritu Santo ay labis din na nagagalak sa Lukas chapter 10 verse 21. Nang oras ding iyon, nagalak siya sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo po ay napipighati, dumadaing at nalulungkot. Kapanabay nito, kung tayo ay mamumuhay naman ng matuwid ayon sa kalooban ng Diyos, siya naman po ay labis na nagagalak. Kaya ano pong gagawin ninyo? Hindi natin dapat gawin na mapighati at malungkot ang Espiritu Santong nasa atin. Dapat natin gawin ang mga bagay na makapagpapagalak sa Kanya at may iba pang bagay na ginagawa ang Espiritu Santo. Sa Exodus chapter 31 verse 3, Ang Espiritu Santo sa lumang tipan ay madalas na inilalarawan bilang Espiritu po ng Diyos. Espiritu ng Diyos. Ito po ang Espiritu Santo. Kaya sa lumang tipan, ang Espiritu Santo o Espiritu ng Diyos ay gumagamit ng kanyang mga propeta upang sabihin ang anumang bagay at binigay din ang mga propesya kung ano ang mga mangyayari sa hinaharap. Ito po ay gawa din ng Espiritu Santo. Kaya ganito ang ginagawa niya. At sa Mateo chapter 1 verse 18, si Jesus po ay ipinaglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo upang uh, pumarito, suot ang anyo ng katawan ng tao upang ihayag ang kanyang sarili sa anyo ng katawan ng tao, ang kapanganakan po ng Diyos ay sa pamamagitan po ng batang ipinaglihi ng Espiritu Santo. Isinilang ng isang berhen at ipinaglihi ng Espiritu Santo. At nang si Jesus ay mabautismuhan, ang Espiritu Santo po ay nagpapatotoo na si Jesus ay anak ng Diyos sa pamamagitan po ng pagsasabi sa Mateo chapter 3 verse 17, ito ang minamahal kong anak sa kanya ako lubos na nalulugod. Kaya nga ang Espiritu Santo po ay nagpapatotoo uh, sa Diyos sa pamamagitan po ng buhay ni Jesus. Ang Espiritu Santo po ay kumakatawan sa kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan po sa pagpapatotoo sa salita ng Diyos at sa mga tanda. Kaya kung titingnan po natin sa mga gawa chapter 10 verse 38 Nasasulat po dito kung paanong si Jesus na taga Nazareth ay binautismohan ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, kung paanong naglibot siya na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling ng lahat ng mga pinahihirapan ng Diablo sapagkat kasama niya ang Diyos. Kaya ito po ang Espiritu Santo na gumagawa kay Jesus. Kung paanong si Jesus na taga Nazareth ay binuhusan ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan. Kaya si Jesus po ay humahayo at gumagawa ng himala gumagawa ng mabuting bagay at nagpapagaling ng mga inaalihan ng demonyo. At kung titingnan po ninyo sa Hebreo chapter 9 verse 14, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos ay maglilinis ng ating budhi mula sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos na buhay? na sa po si Kristo na sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos. Ibig sabihin po nito, nilinis niya tayo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu. Siya ay namatay at dumanak ang kanyang dugo. Ginawa niya sa kasaysayan ng mga bagay na ito. At ang espiritu, siya po yung gumagawang kasama ni Jesus. Kaya nga, sa lumang tipan, gaya ng ipinangako na gagawin ng Diyos sa Israel, si Kristo ay uh, pumarito sa mundo, namatay siya doon sa krus at muling nabuhay, at isinagawa niya ang kasaysayan ng kaligtasan sa pamamagitan po ng mga Kristiyano na naligtas sa pamamagitan naman ng biyaya ng Diyos. Ginawa niya silang mga tagapagpatotoo sa biyaya ng Diyos mula sa Jerusalem hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaya ano pong, uh, ano po yung sinabi ni Jesus matapos niyang muling mabuhay at bago siya umakyat sa langit? sa mga gawa 1, talatang 8. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan, pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Ang Espiritu ang saksi ng katotohanan na tinupad ni Jesus doon sa krus. Kaya nga sa Juan 15 verse 26, Subalit kapag dumating na ang mga aliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, ang Espiritu ng katotohanan na mula sa Ama. Siya ang magpapatotoo tungkol sa akin. At kayo rin ay magpapatotoo sapagkat kayo'y nakasama ko buhat pa ng simula. Ang Espiritu Santo ang siyang dumating upang magpatotoo kay Jesus. Siya'y dumating upang patunayan ang pag-ibig at biyaya ng Diyos na siyang namatay sa krus at muling nabuhay. Gaya po nito, ang Espiritu Santo ay hindi nag at gumagawa sa hangin. Kundi ito po ay nagi, uh, umiiral at gumagawa sa pamamagitan ng mga apostol ng pasimula po ng iglesia at umiiral pa din hanggang ngayon at kumikilos sa pamamagitan ng lahat ng mga Kristiyano pagkatapos ng maligtas. Kaya nga sa mga gawa 1:8 pagbabasa inyo ng Espiritu Santo, kayo magiging mga saksi ko. Ito po ang gawa ng Espiritu Santo. Kaya nga Sampung araw matapos si Yesus na mamatay, Muling mabuhay at umakit sa langit ang panahon mula sa oras ng pagdating ng Espiritu Santo at Pentecostes hanggang sa ikalawang pagdating ni Jesus ay tinatawag na panahon po ng Espiritu Santo. Sa ibang salita, tinatawag itong panahon ng biyaya o panahon ng iglesia. Sa lumang tipan, pangunahin na gumagawa ang Diyos sa mga Israelita. At ngayon, matapos dumating ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ay kumikilos sa pamamagitan po ng Church ng mga born-again Christians at siya ay gumagawa upang patotohanan ang biyaya ng Diyos. Kaya nga po, ngayon po, ang panahon ng Espiritu Santo, ang panahon ng biyaya, ang panahon ng Iglesia at ang panahon po natin. At kapag natapos na ang panahon na ito, si Jesus ay darating na sa mundong ito. Tayo po ay nabubuhay sa panahon ng Espiritu Santo kaya napakahalaga na eksaktong malaman natin ang mga gawa at pagkilos ng Espiritu Santo. Kaya ang Christian life o yung pamumuhay sa pananampalataya ay inilalaan upang mabuhay na kasama ang Espiritu Santo. Nagiging mahirap po ang Christian life kung hindi natin alam ang katotohanang ito. Kaya nga po Ano ba ang eksaktong ginagawa ng Espiritu Santo sa mundong ito? Tingnan po natin sa Juan chapter 16, verse 8 hanggang 11. Verse 8 hanggang 11. Juan chapter 16, verse 8 hanggang verse 11. Hanggang verse 11, hayaan niyo pong basahin ko. At pagdating niya, kanyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan, sa katwiran at sa kahatulan. Tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila sumasampalataya sa akin. Tungkol sa katwiran, sapagkat ako'y pupunta sa Ama at hindi na ninyo ako makikita. Tungkol sa kahatulan, sapagkat ang pinuno ng sanlibutan ito ay hinatulan na. At pagdating niya, kanyang susumbatan ng sanlibutan tungkol sa kasalanan, sa katwiran at kahatulan. Sinabi po na susumbatan ng Espiritu Santo ang sanlibutan. Ibig sabihin po ng susumbatan ay ipapaalam sa kanila ang hindi nila alam. Gaya po sa Juan chapter 16 verse 9, tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila sumampalataya sa akin. Ngayon po, ano yung punto ng Diyos? Ano po yung ipinapaalam ng Diyos na kasalanan sa mga tao? At yung pagpapaalam po na ito ay gawain ng Espiritu Santo. Ang kasalanan iyon na sinasabi ng Espiritu Santo ay yung kasalanan po ng hindi pagsampalataya. Ito ay higit pa kaysang mortal na kasalanan o kasalanan ng paglabag sa kautusan ang pinakamalaking kasalanan sa harapan ng Diyos ay ang hindi po yung mortal na kasalanan o yung mga kasalanang legal, kundi ang kasalanan po ng hindi pagsampalataya kay Heso Kristo. Iyon ang isusumbat ng Espiritu Santo sa sanlibutan. Kung titingnan po natin sa Juan chapter 3 verse 18, ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Tinanggap na po ni Jesus ang kahatulan na dapat ay sa atin. Ang kahatulan at kapuotan na lumampas na sa atin sa pamamagitan ng krus. Ang sinasabi ng Diyos sa atin ay ang kasalanan ng hindi pagsampalataya. Ang isang tao po ay pupunta sa impyerno hindi dahil sa paggawa ng masasama o moralidad ng mga yung mga immoral na bagay at sa paggawa ng iba't ibang klase ng mga kasalanan. Ang isang tao ay mapupunta sa impyerno dahil sa hindi pagsampalataya kay Yesu Kristo. Sa Juan chapter 2 verse 2, siya ang kabayaran sa unang Juan, chapter 2, verse 2. Siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan. Tayo ay naging mga kaaway ng Diyos dahil sa kasalanan, subalit tayo po pinakipagkasundo sa pamamagitan ng dugo ni Jesus doon sa krus. Kaya siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan at hindi lamang para sa atin, kundi para din sa kasalanan ng buong sanlibutan. Alam niyo, hindi lamang inalis ng Diyos ang kasalanan, ang mga kasalanan nating mga sumasampalataya, kundi maging ang mga kasalanan ng lahat ng tao sa sanlibotang ito. Kabilang na ang sa mga hindi man, uh, nan, nananampalataya. Inalis po ng Diyos ang kalagayan natin bilang mga kaaway niya. Tapos, hindi ito nangangahulugang otomatiko na tayong maliligtas. Dapat nating sampalatayanan ang katotohanan na ito. Kung hindi ito sasampalatayanan ng isang tao, ito po ay walang kabuluhan. Bagaman binibigyan tayo ng Diyos ng malinis na hangin at sariwang tubig, subalit hindi natin ito iinumin o kakainin, mamamatay po tayo. Ang Diyos ay gumawa ng, rela ng relasyon natin sa Kanya at tinapos ang gawain ng Ibanghelyo. Subalit kung ang isang tao ay hindi ito sasampalatayanan, ito'y magiging pinakamalaking kasalanan na magiging sanhi ng kanyang kapahamakan. Kaya nga po, sasawayin sila ng Diyos tungkol sa kasalanan ng hindi pagsampalataya. Sa Juan 8.24, sapagat malibang kayo sa mampalataya na ako nga, ay mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Kaya kung hindi kayo sasampalataya na ako ang Kristo, kung hindi, kung hindi kayo sasampalataya na ang gawa ng kaligtasan ay tapos na, ay mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Kung ang mga tao po ay hindi sa kung ganoon ay wala silang relasyon sa biyaya ng Diyos. Sila ay sasawayin dahil sa kasalanan ng hindi pagsampalataya. Kaya po tungkol sa katwiran, sapagat ako'y pupunta sa Ama at hindi na ninyo ako makikita. Ibig sabihin po nito na pinatawad na ni Jesus ang ating mga kasalanan at tayo naging matuwid sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Si Jesus ay siyang nasa harapan ng Diyos, siya ang ating katwiran. Sinasabi po na tayo ay naging matuwid ng ating sampalatayanan ng biyaya ng Diyos. Tayo po'y naging makasalanan kay Adan at naging matuwid kay Jesus. Ginawa po tayong matuwid. Subalit so, ito po'y walang silbi kung hindi natin ito sasampalatayanan. Kaya ang pananampalataya ay tinuturing na ganap kung ito ay sasampalatayanan. At tungkol sa kahatulan, sapagat ang pinuno ng sanlibutang ito ay hinatulan na. Si Satanas po ay nagtanim ng kasalanan sa mundong ito. Ginawa ni Satanas na ang mga tao ay maging masama at kanya pong itinanim ang kasalanan sa loob ng bawat tao sa mundong ito at pinamumunuan sila upang gumawa ng kasalanan. Subalit, sa pamamagitan ng krus, ang kapangyarihan ni Satanas ay lubos na winasak at ito po ay natapos na. Kaya't si Jesus ay naging ating katwiran? Ang kahatulang nararapat nating tanggapin ay lubos ang natapos doon sa krus, kasama po ng hari ng sanlibutan. At si Satanas rin ay naparusahan doon, Sinasabi sa atin ng Diyos na sampalatayan natin ito, subalit ang hindi pagsampalataya sa katotohanan ito ay siyang problema. Ito pong pinakamalaking kasalanan. Ito pong sinasabi ng Espiritu Santo sa mga gawa, chapter 2, verse 37. Si Pedro at ang iba pang mga Kristiyano ay humayo na may katapangan upang ipangaral ang Ibanghelyo sa mga Hudyo sa Jerusalem. Ang kanila pong mga puso ay talagang nawasa. Sila po ay tumanggap ng pagsaway kaya nga po makikita natin sa aklat ng mga gawa, chapter 2, verse 37. Ang naging response nila, mga ginoo, mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? Kaya ito pong mga hudyo na ito, sila ay nagsisi. Si Jesus ay pinatay natin. Si Jesus na pinatay natin, siyang ang Kristo. Kung gayon na ang mangyayari sa atin, pinatay natin ang Kristo. Kaya sabi ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Heso Kristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay sinusumbatan ng kasalanan at ipinapaunawa ito sa atin. Kapag ang isang tao ay nakikinig sa salita ng Diyos, ang kanilang puso ay hindi pa rin guilty, wala pa rin kasalanan, napakatigas. Sabi nila, kapag nalaman po nila ito, wala silang takot sa kahatulan. Well, sabi nila, ako na wala na akong papipilian kung mapupunta man ako sa empyerno. Hindi lang naman ako ang nag-iisang pupunta sa empyerno, di ba? Marami rin namang pupunta doon. Ano po ba ang mali sa isang taong mayroong ganitong klase ng puso? Ang taong uh, may kasiguraduhan ng mahigpit sa kanyang puso at kailanman ay hindi niya tatanggapin ng katotohanan, yan po ang problema. Subalit kapag ang Espiritu Santo po'y kumilo sa taong nakikinig sa salita ng Diyos, ang kanyang puso po'y magiging wasap. Kaya kailangan nating mag-evangelize sa mga kaluluwa na may kasamang patuloy na pananalangin sa Espiritu Santo nang hindi nadidismaya para sa taong may pusong malamig upang siya din ay maligtas. Kaya ang Espiritu Santo po, sinasaway ang puso ng isang tao at tinutulungan siyang maunawaan ang kasalanan at magsisimula sa kanyang kasalanan. Hindi po ba't ito ang dahilan kaya 3,000 katao na mga na ay naligtas? Ganon din sa Tito chapter 3, verse 5, Hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katwiran kundi ayon sa kanyang kahabagan sa pamamagitan ng paghugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Iniligtas tayo ng Diyos. Hindi siya nakatingin sa ating mga matuwid na gawa, kundi iniligtas niya tayo dahil sa kanyang habag. Sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Muling kapanganakan, ibig sabihin na born again. Ang dugo ni Jesus ang lumilinis sa atin at ginawa niya tayo na bagong nila lang sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago ng Espiritu Santo. Kaya ito rin po'y gawa ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang susumbat sa ating mga kasalanan at tumutulong sa atin na maunawaan ang biyaya ng Diyos at paligtas. At ang Espiritu Santo ang tumutulong sa mga taong naligtas upang maunawaan ang salita ng Diyos. Kaya nga po sa unang Korinto chapter 2 verse 12, ngayon ay aming tinanggap hindi ang espiritu ng sandibutan, kundi ang espiritu mula sa Diyos upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Nakalagay po yan sa unang Korinto chapter 2 verse 12. Na kapag dumating na ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ang nagpapaalam sa atin ng biyaya na ibinigay po sa atin ng Diyos. Ang Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin ng biyaya ng Diyos upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Ngunawaan po natin ang biyaya ng Diyos hindi dahil sa tayo po ay matalino. Kaya sa mga gawa chapter 16 verse 14 Si Apostol Pablo po ay nangaral sa Pilipos. Binuksan ng Panginoon ang kanyang puso, yung puso ni Lydia, upang makinig na mabuti sa mga bagay na sinasabi ni Pablo. Si Lydia po ang unang naligtas sa Pilipos. Kaya nang ipinangaral ni Pablo ang salita ng Diyos doon, binuksan ng Espiritu Santo ang kanyang puso at pinaunawa sa kanya ang salita. Ang Espiritu Santo po ang nagbukas ng ating puso at nagpapaunawa sa atin ng salita ng Diyos. Gaya po sa Colossus chapter 1 verse 6, mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Alam niyo po ba? Dapat nating malaman na ang Espiritu Santo ang siyang nagpapaunawa sa atin ng biyaya ng Diyos sa pamamagitan po ng Ibanghelyo matapos natin ito na mapakinggan. Kaya mula ng araw, mula ng araw na ito, ang bagong buhay bilang born again Christians ay nagsisimula na rin po para sa atin mula ng araw na ito. At sa unang Pedro chapter 1 verse 23, ipinanganak na kayong muli hindi ng binhing nasisira, sisira kundi ng walang kasiraan sa pamamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. Merong binhi ng Diyos sa salita ng Diyos. Ito ay binhing hindi nasisira. Ito ay buhay ng Diyos. Kaya kapag narinig natin ang salita na ito, hinahayaan ng Espiritu Santo ang binhi ng buhay ng Diyos na ito po'y maitanim sa ating mga puso, sa atin. Ang Espiritu Santo po, siya ang tumutulong upang maipanganak tayong muli. Ang salitang ito ay ang magandang balita na ipinangaral sa inyo. Ang Espiritu Santo ang gumagawa sa atin upang maunawaan ang salita ng Diyos. at ang Espiritu Santo ang naglalagay ng buhay ng Diyos sa atin. Kaya gaano man makinig ang isang tao sa salita ng Diyos at pag aralan ng Biblia, malibang kumilos po ang Espiritu Santo ay hindi niya mauunawaan ang salita ng Diyos. Kaya kung wala ang pagkilos ng Espiritu Santo, hindi may na muli ang tao. Ito po ay napakahalaga. Sa Roma chapter 8, sa verse 16, Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ang Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin ng biyaya ng Diyos. Kaya't ang ating mga kaluluwa na namatay sa kasalanan ay nabuhay. Ang Espiritu Santo kasama ng aking Espiritu ay nagpapatotoo sa akin na ako ay anak ng Diyos. Kaya nga po, ang Espiritu ang tumutulong sa atin na dahil dito'y tumatawag tayo, Aba, Ama. Ano po ang unang salita na natutunan ng inyong anak? Diba? Daddy, mami, papa, mama. Ganyan po, ito po ang tunog ng buhay. Ito po ay parehas lamang sa buong mundo. Ganun din pagkatapos nating maligtas ang Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin na tayo ay mga anak ng Diyos. Ito po yung tunog ng buhay. Aba, ama, para po sa mga sanggol, papa, mama. Kaya pagkatapos po nating maligtas ang Espiritu Santo nagpapaunawa po sa atin na tayo mga anak ng Diyos. Gaya po sa unang Thessalonica 1 verse 5, sapagkat ang aming ibanghelyo ay hindi dumating sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din at sa Espiritu Santo at sa lubos na pagtitiwala kung paanong nalalaman ninyo kung anong pagkatao ang aming pinatunayan sa inyo, alang-alang sa inyo. Hindi dumating sa salita, kundi sa kapangyarihan din at sa Espiritu Santo at sa lubos na pagtitiwala. Kaya kapag dumating na ang Espiritu Santo, ang ibanghelyo ay tiyak sa atin. Ito ay nagagawa sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Siya pong gumagawa upang tayo sumampalataya. Dumadalo na po ako sa church mula pagkabata at masikap kong pinag-aralan ng Biblia noon. At nanggaling ako sa isang theological college. Pagkatapos kong makagraduate, nangaral ako sa church ng dalawang taon kahit hindi pa ako ligtas. Maging bago ako maligtas, nabasa ko na ang New Testament ng higit pa sa limampung beses at ang Old Testament ng higit tatlumpung beses. At ng panahon po na iyon, bago ako kumain, nagbabasa ako ng isang pahina ng Biblia at pagkatapos ay kakain na ako. Kaya naisip ko na dapat kong basahin ang Biblia ng mabuti higit sa anuman. Kaya nagbasa ako at nag-aral ng Biblia ng may sigasig. Subalit, nalaman ko na hindi pa pala ako na ipapanganak muli. Gaano ko man ito isipin, hindi pa ako naipapanganak na muli. Sinabi ng Biblia na maliban ng isang tao ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Kaya kung mumatay ako ngayon, pupunta ako sa impyerno. Ngunit anong gagawin ko ngayon? Hindi ko masabi sa ibang tao yung tungkol dito. At pagkatapos ay tunay kong naunawaan ang biyaya po ng Diyos noong October 30, 1962. Bandang alas 6 po ng hapon ito po ay isang tiyak na karanasan. Alam niyo ang daming beses ko nang nakapakinig ng salita ng Diyos noon. Kaya pamilyar na pamilyar ako sa doktrina at nilalaman ng Biblia. Subalit noon ay hindi pa ito natutupad sa aking puso. Subalit ngayon ang Biblia na nalalaman ko noon sa aking isip lang ay dumating din sa aking puso na may ganap na pagtitiwala at kapangyarihan sa pamamagitan ng Espiritu Santo at noon at ngayon ay lubos na magkaiba. Ito po ay dapat na magkaiba. Kaya sinabi ng Biblia na dumating sa si inyo na may ganap na katiyakan. Efeso 1.13 Sa kanya kayo rin naman na nakarinig ng salita ng katotohanan, ang ibang ng inyong kaligtasan, kayo na sumampalataya sa kanya ay tinatakan ng ipinangakong Espiritu Santo. Binili ko ang aklat na gusto ko, ito ay sa akin. Naglalagay ako ng pirma doon. Pinipirmahan. kung bibili tayo ng bahay, kapag inayos natin ang proseso ng pag-transfer ng pagmamayari ng bahay, dapat natin itong tatakan. Mayroong impormasyon patungkol sa pangalan ng may at iba pa. Nang oras na tayo ay naligtas, tinatakan tayo ng Espiritu Santo. Ikaw ay akin, sabi ng Diyos. Diyos pong may gawa. Kayo ay tinatakan ng Espiritu Santo. Ah, nakamamangha po ito. Napakaraming bagay ang ginagawa ng Espiritu Santo. Binibigyan niya tayo ng katiyakan ng kaligtasan, tinatakan niya tayo na tayo ay sa Panginoon, at ang Espiritu Santo ang nagpaunawa sa atin ng pag-ibig ng Diyos. At siya ay kasama natin. Upo, ang Espiritu Santo ay kasama natin. Hindi lamang siya ang nagpaunawa sa atin, kundi siya rin ay nananahan na sa atin. Kasama natin. Kaya sa Galatia chapter 3 verse 2, ang tanging bagay na nais kong matutuhan mula sa inyo ay ito. Tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng mga gawa ng kautosan o sa pakikinig ng pananampalataya? Kapag ating narinig po at naunawaan, tinanggap na natin ang Espiritu Santo. Ngunit nang ako po ay naligtas, hindi ko alam kung ito ba ay kaligtasan na pagiging born again na o hindi pa. At isa pa, hindi ko rin alam kung tinanggap ko ba ang Espiritu Santo o hindi. Subalit isang bagay lamang ang alam ko na pinatawad na ng Panginoon ang lahat ng mga kasalanan ko magpakailanman. Ito po yung mas mahalagang bagay. Naunawaan ko na ako ay dapat hatulad dahil sa aking mga kasalanan at naunawaan ko na ako ay papunta sa impyerno. At nanampalataya ako ng lahat na ang lahat ng mga kasalanan ko ay napatawad na magpakailanman. Naunawaan ko na hindi na ako ahatulan pa At hindi na ako dapat na mag-alala Na ako'y mapupunta pa sa impyerno Naunawaan ko po ito At nang pinag-aralan ko ang Biblia Naunawaan ko pa na ito ang kaligtasan At nang pinag-aralan ko pa ng paulit-ulit Ah, ito na pala yung born again At nang pag-aralan ko muli Ah, yung uh, Espiritu Santo pala ay dumating na sa akin Kaya kahit na mayroong Espiritu Santo sa atin eh, i hindi natin alam ang Panginoon na tumubos sa lahat ng aking mga kasalanan ay nasa akin na mayroong Espiritu Santo sa atin. Kaya po sa isang awit. Kaya nakamamangha po, hindi ba? Dapat tayong manampalataya na may Espiritu Santo. Gaya po sa unang Korinto 6.19, gaya ng alam na po ninyo, ang mga banal sa Iglesia ng Korinto ay mga makalaman pa kahit na sila iligtas na. Sinabi ng Biblia na sila, sila pa rin ay mga, uh, mga anak ng Diyos kay Kristo. Kahit na sila ay naligtas, mayroon pa rin mga inggit, pagtatalo-talo, ay eh gaya ho ng mga bata. Subalit sinabi ni Apostol Pablo sa kanila, sabi ni Pablo sa unang Korinto 6 verse 19, O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo hindi sa inyong sarili? Kaya mayroon pong Espiritu Santo sa kanila. Kung paanong sila ay naligtas at tinanggap ang Espiritu Santo, yan po'y totoo. Ay baga tayo ay naligtas. Subalit so, kung walang Espiritu Santo, totoo po ba ito? Ha? Huh? Imposible po ito. Hindi ba? Ang inyong katawan, meron pong Espiritu Santo sa inyong katawan. Ano ba ang katawan ito? Hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Ibig sabihin po nito na dahil sa hindi nila ito nalalaman, yung tungkol dito, kaya nga gumagawa sila ng kasalanan gamit ang kanilang katawan. Kung nalalaman natin na ang Espiritu Santo ay nasa akin, ay hindi tayo gagawa ng kasamaan gamit ang ating katawan. Dahil ang ating katawan ay templo ng Espiritu Santo. Kaya nga, kung alam natin na ang ating katawan ay templo at kung alam natin na mayroong Espiritu Santo sa atin, hindi natin dapat napighatiin siya, na umibig sa atin, at huwag natin siyang palungkutin, huwag natin siyang papanibuguhuin. Dapat nating bigyang lugod ang Espiritu Santo at dapat natin siyang gawing komportable. Ayos lang po ba na palagi nating pinipighati ang ating mga magulang na sa atin ay nagsilang at nagpalaki? Kung napipighati ang magulang, ayos lang ba ito? Hindi dapat natin sila palungkutin. Kapag ang nanay ay pinapapunta ang kanyang anak sa malayong lugar, pinapayuhan niya ang kanyang anak dahil sa siya ay nag-aalala sa kanya. Kaya sinasabi niya, "Anak ko, huwag kang makisama sa masasamang kaibigan mo. Huwag kang makipagrelasyon sa masasamang babae. Huwag kang pumunta sa mga lasingan para uminom." Kung malaman ko na mayroon kang mga masasamang kaibigan, kung malaman ko na gumagawa ka ng masama, ako ay mag-aalala at ako ay mahihirapan. Kaya kung malalaman ko na ganito ang ginagawa mo, maaaring ikamatay ko ito anak ko. Ganito po ang sinasabi. Kaya pagkatapos, kung ang anak na ito ay pumupunta sa bar kasama ang mga kaibigan at kung siya pumupunta sa ibang masamang lugar, maaalala niya kung ano ang sinabi ng nanay niya. Naku, hindi. Hindi ko ito dapat gawin. Hindi ko dapat gawin yun. Kung malalaman ni inay ang tungkol dito, gaano kaya siya malulungkot? At gaano na lang kaya siya mag-aalala? Kung ganito po, siya ay kaagad na magsisisi. Kilala kilala po ninyo yung isang taong ito? Si Kim Yushin, ang general po ng Shinra. Siya ay isa pong bayani. Subalit, ang taong ito ay nagpunta sa bahay ng isang bayarang babae. Kaya sinabi ng nanay niya, Anak ko, ikaw ang siyang dapat na namamahala sa bansang ito. Kung ikaw ay malinis, mapamumunuan natin ang bansang ito. Subalit so, kung hindi, paano mo magagawa ito? Huwag mo nang gawin iyon. Kaya sabi niya, opo inay, hindi ko nagagawin. Isang araw, siya ay nalasing at humiga sa kanyang kabayo. Subalit so, ang kabayo niyang iyon ay dinala siya sa harap ng bahay ng bayarang babae. Dahil siya ay palagi pumupunta doon sa bahay ng bayarang babae, kaya nga yung kabayong iyon palagi pumupunta doon dahil nakasanayan niya na. Nang sandaling iyon, si Yushin Kim, pinugot ang ulo ng kabayo gamit ang kanyang espada. Pinatay niya ito. Ano ba ang naging kasalanan ng kabayo? Ito ay gaya ng pagputol sa kanyang ulo. Kung walang pagpapasya, walang determinasyon, kung wala pong sino man ang makakagawa nito, gaya niya. Kaya nga, ang Espiritu Santo ay iniibig tayo ng higit kaysa sa sino mang ina sa mundong ito. Bagaman ang ating mga ina ay hindi makamakita ang malayong lugar at hindi nila alam, subalit ang Espiritu Santo po, nananahan sa atin. Kaya nga, bakit hindi niya malalaman ang tungkol dito? Ay naku po, alam niya lahat. Tinitingnan niya kung ano ang aking hasabihin, iniisip at ginagawa. Alam niya ang lahat ng sa akin. Ito po'y napakahalaga. Ang Christian life ay buhay na ikinabubuhay natin kasama ng Espiritu Santo. At sa Juan chapter 7 verse 37 hanggang 39, kung ang sinuman ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, mula sa kanyang puso dadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay. Ngunit ito'y sinabi niya tungkol sa Espiritu na tatanggapin ng mga sumasampalataya sa kanya. At sa Juan 4, verse 14, Subalit ang sino umiinom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuuhaw magpakailanman. Kaya mga kapatid, kung ang sino man ay nauuhaw, naghahanap muna siya ng tubig. Tama po ba? Alam niyo, bagaman kumikita tayo ng pera sa mundong ito, ay hindi pa rin tayo nasisiyahan. Bagaman bagaman makatagpo tayo ng mabuting dalaki o babae, makakaramdam lang tayo ng mabuti pansamantala kahit na magkaroon tayo ng kayamanan at kasaganaan at kapangyarihan, kailanman ay hindi tayo masisiyahan. Ngayon, bakit po ganito tayo? Dahil mayroong problema sa espiritu ang tao. Ang ahayo po, masaya na kapag ang kanilang pisikal na kondisyon ay ayos na sa mundong ito. Subalit ang tao ay mayroong espiritu. Kaya nga, kung walang tamang relasyon sa pagitan ng espiritu at ng Diyos, kung ang espiritu ay hindi ligtas, yung pagtanggap ng kagalakan at kapayapaang nagmumula sa Panginoon, kung wala po yun, wala pong tunay na kasiyahan. Subalit so, sinasabi ng Espiritu Santo, ang sino mang uminom, sinasabi po tungkol sa Espiritu Santo, na ang sino mang uminom ng tubig na aking ibibigay, sabi ni Jesus, ay hindi na muling mauuhaw. Gaya ng isang taong uhaw, ay nasisiyahan matapos uminom ng tubig. Kaya mula sa kanyang pusi, dadalo yung mga ilog ng tubig na buhay. Ngunit ito'y tungkol sa Espiritu Santo. Kaya kapag dumating na ang Espiritu Santo, ay bibigyan niya tayo ng tunay na kapayapaan, kagalakan, kasiyahan. Tanging Diyos lamang ang makapagbibigay ng tunay na kagalakan, kapayapaan, kasiyahan. Ano po bang makukuha natin mula sa mundo? Sa unang Pedro 1 verse 8, bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. At kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalhatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong kaluluwa. May galak na hindi may paliwanag. The joy that each of us receive, no one could know it. Kaya sa mga awit, chapter 4 verse 7, Ikaw ay naglagay ng kagalakan sa aking puso kaysa nang ang kanilang butil at alak ay sagana. Ang kagalakan at kapayapaan na inilalagay ng Panginoon sa aking puso. Kaya sa Juan 14.27, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, sabi ni Jesus. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Alam nyo, meron kapayapaan at kagalakan na hindi kayang ibigay o alisin ng sanlibutan sa atin. Kaya nga, sa unang Thessalonica 1 verse 6 sa mga brothers and sisters ng Thessalonica na inyong tinanggap ang salita sa matinding kapighatian na may kagalakan ng Espiritu Santo. Sa Thessalonica po, nang si Apostol Pablo ay nag-evangelize, ang mga Hudyo po sinusubukan siyang batuin hanggang siya mamatay. Merong napakaraming pag-uusig at pagdurusa sa Iglesia ng Tesalonica. Subalit, kahit na sa ganong sitwasyon, nagkaroon sila ng kagalakan ng Espiritu Santo at tinanggap nila ang salita na may kagalakan ng Espiritu Santo at kayo'y naging taga sa amin at sa Panginoon. Kamangha-mangha po ang ganitong pananampalataya. Kaya, mga kapatid, anumang pag-uusig o pagdurusa ang dumating sa atin, maaari tayong magalak at magpasalamat dahil po ang Espiritu Santo ay nasa atin. There is holy, there is the Holy Spirit. Hallelujah. He becomes my joy. While walking the narrow way, being joyful day and night because the Spirit of the Lord is with me. So gaya po sa isang himno, pwede tayong maging masaya araw manugabi habang lumalakad sa makipot na daan sa mabatong daan, sa daan ng pagdurusa, sapagat ang Espiritu Santo ay nasa akin. Holy Spirit is in me. Ngayon po, tayo ay naglilingkod kasama ng Espiritu Santo. Tayo ay nabubuhay sa natitiran nating buhay. Naunawaan niyo po ba ito? Nakasama natin ang Espiritu Santo. Sinusunod natin ang paggabay ng Espiritu Santo. Sinusubukan ko pang paiksiin yung oras ng sermon. Kung nasabihin ko po ang lahat ng mga gusto kong sabihin, ako, hahaba po tayo ng, ng buong araw. Kaya tatapusin ko na po ito ng maaga sa ngayon. Naibahagi ko lamang ang kalahati sa mga salitang plano kong sabihin at mayroon pa pong napakaraming salita na nais kong ibahagi patungkol sa Espiritu Santo. Kaya... Dahil ang Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin ng biyaya ng Diyos, kumikilos sa atin, nananatili sa atin, nagbibigay sa akin ng tunay na kagalakan at kapayapaan, gumagabay sa akin, tungo sa katotohanan, kaya nga, kailangan nating mamuhay ng maingat habang naglilingkod sa Kanya. Okay po ba yon? Okay po? Ang araw ng pagdating ng Panginoon ay talagang malapit na. Kaya hanggang sa araw na yon, ang Espiritu Santo ang tutulong sa ating kahinaan at gagabay sa atin. Sa ngayon, manalangin na po tayo. Mahabagin namin ang mga Diyos. Kami po na lumayo sa iyo at gumawa ng mga kasalanan at naging mga kaaway mo dahil sa aming masasamang mga gawa, subalit so iniligtas mo po kami sa pamamagitan ng iyong dakilang biyaya, habag at pag-ibig. Kaya salamat po sa iyong biyaya at sa pagsama sa amin sa natitira naming buhay at sa pagbibigay mo ng iyong espiritu sa amin at binabago mo ang aming puso at buhay araw-araw. At ganoon din sa paggabay mo sa amin tungo sa katotohanan. Kaya't hawakan mo po kami sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. At gawin mo po kami na mahiwalay sa sanlibutan ang aming, mung, uh, ang aming pong mga puso at ang aming mga puso ay huwag matangay kailanman tungo sa kasalanan at nang walang kabuluhang bagay ng sanlibutan. At gabayan mo po kami na makapamuhay lamang ng karapat-dapat bilang mga anak mo. Idinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen.